Lola Lola, kwento ni Becky Bravo. Sa bahay namin, ako ang bunso sa edad na 5 taon. Ang pinakamatanda naman ay 75 na. Lola siya ni Mama, nanay siya ni Lola. Sa akin, siya ay si Lola Lola. Tahimik lang si Lola Lola. Hindi na siya nagsasalita. Madalas siyang nakaupo lang sa kanyang tumba-tumba sa tapat ng bintana. Malayo ang tingin niya, pero hindi ko alam kung anong nakikita niya. Kapag tumayo siya mula sa kanyang silya, dapit hapon na. Tawag na kami lahat ni Lola. Halina kayo, kakain na! Kukunin ni Lola Lola ang tungkod niya at mabagal na maglalakad patungo sa mesa. Kawawa naman si Lola Lola. Minsan, nalilimutan namin na nandiyan siya. Hindi niyo siya makasabay sa bilis namin lahat, kaya madalas ay naiiwan siya. Isang araw, lahat kami nasa mesa na. Pero, bakit may bakante pang silya? Ay sus, si nanay nasaan na? Ang tanong ni Lola. Hala, silipin mo nga sa kanyang tumba-tumba. Ang sabi niya sa akin, habang nagsasundot ng kanin. Kawawa naman si Lola Lola. Nakatulog pala. Lola Lola, Lola Lola. Minuhit ng maliit kong daliri ang braso niya. Lola Lola, kakain na. Binuksan ni Lola Lola ang kanyang mga mata. Lola Lola, kakain na. Ang sabi ko ulit. At tumango naman siya. Inabot ko ang kanyang tungkol at dahan-dahan, parang bagong lutong suman. Pinilas niya ang kanyang pulo mula sa kanyang upuan. Lumakad siya patungo sa mesa, dahan-dahan, parang isang malaking pawikan. Kawawa naman si Lola Lola. Nasa ulam na kami, pero nasa sopas pa lang siya. Nasa matamis na kami, pero hinihimay pa lang niya ang pitso ng manok sa kanyang tinon. Nagsimula ng mangolekta ng plato si Mama at nagbukas na ng TV si Lola. Pero itinutusok pa lang niya ang tinidor sa kanyang minatamis na saba. Kawawa naman si Lola Lola. Kaya, sinamaan ko na lang siya. Simula noon, naging ugali ko na ang samahan siya. Huli kami laging tumayo sa mesa. Tinatabihan ko siya kapag nagpapaugay-ugay sa kanyang tumba-tumba. Inaakay ko siya kapag magko-communion tayo sa misa. Naisip ko na marami pa akong magagawa. Kaya, pinagtitipla ko siya ng kape tuwing umaga. Kapag ipinaghahanda ko ng merienda ni Mama, hinahatian ko si Lola Lola. Isinusot ko ulit ang kanyang tsinelas kapag nalalaglag sa kanyang paa. Minamasahe ko ang kanyang mga kamay kapag malamig ang panahon at nirarayo na. Kinukwentuhan ko siya tungkol sa bago kong natutuhan sa eskwela. Hindi na sa malayo nakatingin ang kanyang mga mata. Kapag nakuupo sa kanyang tumba-tumba, sa akin na. Patango-tango lang sa akin si Lola Lola. Pero, alam ko na siya ay natutuwa. Hindi ko nalilimutan na nandyan pa siya. Hindi na siya makasabay sa bilis namin lahat. Kaya, ako na lang ang nagpapabagal para sumabay sa kanya. Lola Lola.